Ayan po. Ayan. Magandang gabi. Magandang gabi po sa to all viewers, to all sponsor. Magandang gabi po sa inyo. Nandito sa bahay ngayon. At yun, meron akong ikikwento sa inyo. Diyan talaga yung mata ko sa radiation siguro ng cellphone. Panay kislap-kislap na. Kaya gumagamit ako ng dito sa bahay, gumagamit ako ng anti-radiation. Ayan, gusto ko pong magpasalamat talaga sa siyempre sa Panginoon. At may blessing na naman na dumating sa akin. At yun. At papakita ko sa inyo kung ano yung blessing na dumating sa atin. Yan. Ito siya. Ito. Tada! I-unbox natin to ngayon. Ngayong gabi. Kanina binigay ito sa akin. Ito po siya. Unbox. Ito siya. Pakita natin. Ilapit mo. Balik ka datay. Ayan. Tada! Hero 9 Black. Oh. Hero 9 Black. GoPro. Hero 9. Mamaya sasabihin ko kung sino yung nagbigay nito. At buksan natin. Dito ko talaga siya binuksan para makita mismo ng aking asawa. At ito ay yun nga sabi ko nga kay kay Dintik na magpakabili ko kay Dintik ng GoPro kung umuwi siya. Kasi siyempre si Dintik matagal pa naman yun na uuwi. Makakaipon tayo kung sakali na umuwi si Dintik. Ngayon may nag-sponsor sa akin. Pakita mo yung kata. Yan. May bag pa siya. At napakasaya ko po talaga na magkaroon ng GoPro na bigay. Kasi yung ginagamit ko ay siyempre binili ko. Siyempre masaya rin ako nakabili ko dahil sa inyo. At ito na. Gidi. Tjan! Yan. At tingnan natin kung yung pagkakaiba ng Hero 9 at saka yung akin na ginagamit na Hero 10. Ito, to, remote siguro to. Pakita ko sa inyo. Mga kaparing Jason. Siguro ito, remote. Sige, titingnan ko yung manual. Sige. Ito yung GoPro. Ito panlagay sa helmet. Tapos yung panlock. Charger. Remote nga. Remote. Nakalagay Ayan the remote. Dalawa yung battery na libre niya. Okay. Yung itong Hero 9 ay Hero 10 na sa akin. Yung libre nitong battery ay isa lang. Ito pala dalawa. At ito po, itong GoPro na to, nabigay sa akin. Iingatan ko to ng gusto. Tulad ng pag-iingat ko sa aking GoPro na napundar. Yan. At yun, gusto kong magpasalamat sa nag-sponsor nito sa akin. Gusto magpasalamat kay Kuya Jojo. Napakabait mo talaga, Kuya Jojo. Kasi di ko akalain na magkakaroon ako nito kasi mayroon naman na akong GoPro. Yun. Pero yun, nga ako dun sa dati, yung may vlog ako dati. Biglang nag-comment si Kuya Jojo. Na sinabi niya na nga dun sa comment na bibigyan niya ako ng GoPro. Tapos, on the way na yun. Tapos, yun, nag-usap kami. Tapos biglang sinabi niya sa akin na dapat daw yung plano niya ay iso-surprise niya lang ako. Kaso, nasabi niya na. Sinabi niya na. Pero okay lang po yun at kahit alam ko na bibigyan mo ako. Excited pa rin po ako. Totoo po yun. Talagang excited ako. Ayun, dalawa na yung ating GoPro. At ito, pang-reserva ko lang ito. Halimbawa yung vlog, halimbawa may bablog tayo na kailangan, halimbawa dito ko, tapos meron doon, halimbawa magkasama kami, pwede siya humawak ng isang GoPro para maganda yung
kuha ng video. Pagbubutihin natin ang kuha. Kasi At lalong pag-aaralan ko pa yung pag-i-edit kasi may pa akong mag-edit kung paano. Kasi ito, papaaralan ko sa kanya kung paano mag-set up nito kasi siya nag-set up nitong itong GoPro ko. Siyempre bago to gamitin, kailangan muna nito na tulad nung ginawa niya dati din sa GoPro ko na binilhan niya muna ng mga protector. Screen protector, tas goma, siyempre para di magasgasan. Kasi yung GoPro ko, pag tinanggalan ko yan ng goma, yung protection niya, ay napaka bago pa walang kagas-gas-gas-gas. Kaya yung screen wala pang mga gas-gas-gas-gas. Saka kahit ito ay kahit siya ay waterproof, hindi ko siya ilulubog sa tubig. pag-iingat. Mayroon ako dyan binili na pwedeng pangsisid talagang pangsisid din na nilalagyan. Pinakita ko dati. At yun, yung Hero 9 ay kakaiba. Kakaiba dun sa ito yung box sa akin na binili ko. Ito, yung Hero 9 na pinadala ni Kuya Jojo ay may lagayan na bag. May bag. Yung sa akin ay wala siyang bag na lagay na tulad nito. Kumbaga ito lang siya. Ganito lang siya. At parehas sa karton sa box kasi sabi kasi kung totoo may nagsasabi pag dito raw local yung GoPro, pero nanood ako, nakikita mo naman palang tandaan daw pag yung GoPro yung GoPro kung local kasi mayroon dito sa karton palatandaan, kumbaga ini-scan dito sa loob. Ayan, makita kong malapitan ganyan. Tapos ito yung binili ko dati, ito yung pinadala ni Kuya Jojo, alos parehas din, mayroon din dito sa yung ini-scan, mayroon. Ayan, mayroon din. Ibig sabihin, nung nabili ko ay legit din yan. Legit. Kakaiba din pala yung Hero 9. Kaso, iba yung lagayan. Ito nga yung lagayan no Hero 10. Hero 10. Yan. Ito siya. Ganyan. Tinatago ko lang siya. Yung 9, may pala siya. Ito rin yung manual, ito yung resibo. Dito lahat. Ang pagkakaiba lang nito, yung 10, isa lang yung free na battery. Ito, dalawa. Tsaka, may siya, ito remote nga. Pero siguro, pwede naman siguro na di gamitan ng remote Kasi siyempre, nasa construction tayo, hindi pwedeng remote. Hindi, kasi ito sinusuot. Ang sinasabi ko nga, ito, yung GoPro ay di naman yan pwedeng stay sa area. Dapat yan lipat-lipat. Tapos, bukod pa doon, pag yung nabulagayan ng GoPro ay mainit, hindi pwede. Mamamatay siya. Parang ganyan yun. Kaya nga. Nakita ko dun sa sa manual. Pwede yan, magagamit yung remote na yan. Kung halimbawa outing, kung hindi tayo sa construction magbablog, pwede magagamit yan. Pero pag-aaralan pa natin. Ano masasabi mo kaya kay Kuya Jojo dyan sa regalo sa atin sa blessing? Diba nag-comment na yun si Kuya Jojo. Mas doon pa lang na-excite na tayo na nag-comment siya. Pero mas nakaka-excite na na syempre nandito na siya. Nakita na natin. At syempre, katulad din ng pag-iingat natin dyan sa GoPro natin. Bibilhan muna natin siya ng mga protector. At memory card. Memory card. Bago sa gamitin. Handle, yung case niya. Bago natin gamitin. At pag-aaralan syempre. Hindi tayo, ang lahat ng binibigay sa atin ng nagamit ay papahalagan at iingatan. Siyempre, maingat ako sa gamit. Iingatan natin kasi bibihira lang yung mga nabibigyan ng mga blessing na mahal yan mahal yan. Hindi biro na yung kumbaga yun nga, di ang mga hindi ko akalain na may magbibigay sa akin yan kasi na parang yung mga nangyayari parang
Yung hindi mo inaasahan. Kasi mahal yan. Alam ko mahal yan kasi ito nga, mahal. Oo. Salamat po talaga. At yun, Gaya ng pangako natin. sobrang pasalamat ko kasi di na nabawasan sa pera natin. Ayun nga, super thankful kami kay Kuya Jojo. Dito, sobrang laki na nang naitulong sa atin ni Kuya Sobrang Jojo. talaga dami na. Parang pwedeng mag-wait muna Kuya Jojo. Kasi sobra-sobra na po yung binigay niyo sa amin. Talagang Basta hindi na mabilang. ito i-charge ko na siya. Battery. Ito muna yung magagamit ko. Napakamahal nitong battery na to. At ito Nasa mga 2 plus. Kasi balak po talaga 2 namin plus o 1 plus. bumili po ng battery kasi kinakapos po yung ano niya. Muntikan pa nga kanina eh. Yung GoPro ko, ito. GoPro ko kanina. Di nagbablog kami tatay. Sobrang init na kasi na-steady. May nabili kong battery local. Nasa magkano lang yung order mo nun? 3 na. Kasama na charger. Nasa 600 pa. Ayun, sobrang mura. Basta mura. Tapos, yung tatanggalin ko na siya, nabunot to. Nung hinihila dyan sa GoPro. Ay, nabunot. Lobo na yon. Lobo na. Hindi ko matanggal ngayon. Sinikpuat ko siya ng kutsilyo. Buti, naangat. Sabi ko nga, tawang-tawa si Chinchin kanina eh. Sabi ni Chinchin kanina, porkit may, kumbaga, timing raw kasi may kapalit na, di magagamit. Buti, napirsa ko, naangat ko talaga yun. Iniwan ko na Ibig sabihin na uminit siya ito, parang nalusaw yung umano siya, lumubo na siya. Ano lang yun, class A lang nabili local natin nga. kasi medyo may kamahalan talaga yung Man talaga mga accessories ng... Hindi yung original ba? Sobrang mahal talaga. Tsaka pinag-iipunan pa talaga po namin yun. Biglang dumating ito. Gulat nga ako, dalawa. Kaya eto na muna po yung gagamitin natin. Battery. Para po punta natin ng Maynila. Doon po kasi balak namin talagang bumili. Sa mall. Doon sa binilan nitong GoPro. Kasi ang layo po talaga ng bilihan dito. Sa Naga wala eh. Wala man din. Ang may GoPro pala sa Legazpi pa. So, sobrang layo po namin dito. May bibili. At yun, salamat po talaga. At itatry ko na itong i-charge kasi walang laman. Tinaray ko na balak ko sana kung may laman to. Balak ko ay gamitin mo na bago i-charge. Ngayon wala naman siyang laman. Kaya, i-charge ko muna siya. Mas natin ang oras. Ito yung charger na in-order ko dati na may may battery. Nagkukumpleto na yung ating GoPro panggamit na pag-vlog. At pag bili tayo ng memory card para dito sa GoPro na bago, memory card. Tsaka power bank na ating bibilhin. Tulad nung may bagyo, hirap talaga mag-vlog nun kasi walang kuryente. Wala akong... may power bank naman ako, kaso yung power bank ko ay matanda na. Matanda pa nga yun dun sa anak kasi binili namin yun nung asawa ko. Yung unang labas pa lang ng Lazada. 2015. In-order ko yun sa Lazada dati. Ano lang yan, 1,000. Romos din siya. Kulay white. Yung anak ko nga ngayon ay nasa 7 na taon na eh. Bumili kami niyan nasa ospital. Ay naglilibor pa lang yung asawa ko. Kasi kailangan na magka-power bank. Gawa nga nang dun sa ospital dun sa Maynila ay bawal mag-charge. Kaya naisip ko, ako umorder tayo ng Lazada na power bank. Yun. Umorder kami. Hanggang ngayon, buhay pa. Nagagamit pa namin. Pero hindi na siya kumbaga tulad nung dati pag ginamit. Balak bumili tulad nung kay Pula na ganito rin siya kalaki ganito kalaki kaso nasa 2.5 kaya sabi ko saka na pag makaipon-ipon at di naman natin yan nakukuha ng madalian tiyaga lang muna siyempre yun, lahat naman ng pinaplano ko ay nagagawa
nabibili ko. Ayun, dalawa na yung aking GoPro. Ito reserba. At tataguin natin to, yung karton. Pati itong mga dito na to, hindi ko siya dadala-dalahin. Ito battery lang yung magagamit natin. Ito, syempre, pag-aaralan ko muna ito. Pwede mo naman yan na kahit di ko pa nagagamit, pwede mo na yan i-set up. Isa-set up. Para kung alimbawa, magloko yung GoPro natin, mayroon na kaagad na magagamit. Kasi yung handle, may handle naman, kahit wag ka muna mag-order ng handle kasi ito pwede gamitin dyan. Alam ko na kung bakit may Kumbaga isang yung ano dito pala yan. Yung isang. Bibili tayo ng ano. Ayun po, muli, maraming salamat. At yun, maraming salamat din po sa mga viewers na patuloy na sumusuporta. Maraming po salamat po sa inyong lahat. Lahat po na sponsor, ay gusto ko pong pasalamatan. Lahat po na sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po kayo palagi. Yun, kay Jojo, ingat po kayo. Buong family nyo. Ingat po kayo sa work nyo. At sana lagi kayong malakas lahat po, mga viewers. At yun, salamat sa patuloy nyo panonood ng aking ginagawang vlog. At grabe init ngayon. At yung, ingat po kayo, sobrang init. Dito po sa amin hindi maano yung panahon. Kanina kaya sobrang init, tapos umulan. Sobrang sakit ang ulo ko kasi may ano, sobrang init. Nag-ano na nga ako, naligo na ako ng may yelo kanina. Tapos kaninang mag-aalauna, ang lakas ng ulan. Tapos yung singaw ng ano. Kaya ingat thank you po kayo. talaga. Hindi ako Stay hydrated po. Hindi ako makapaniwala na magkakaroon ako. Kahit hawak ko na. Yun! Bye-bye! Thank you very much po. Love you all. Bye-bye! May tago nuno. Surprise ako sa'yo. Maksan mo. Dali ka. What? Maksan mo. Ano? 1, 2, 3. Go. Malaglag ah. Ano? Ano? Ano yan? Si Ano? Surprise ka? Na-surprise ka? sa kanya? Ha? Sa kanya? Ha? Sa kanya? Dahan. Ano? Sa amin na. Ganda. Happy siya? Happy ka? Oh. Totoo. Sa kanya yan? At meron pa pala. Hindi pa pala tapos. Abangan nyo kasi pinaplano ko talaga kaya gusto ko maging dalawa. Abangan nyo yung baka magkaroon din siya ng channel. Abangan nyo. Baka, at sana kung magkaroon siya ng channel, ay yun po, ngayon pa lang nakikiusap na ako sa inyo mga viewers. Pa-support po kung ano man yung pwede nyo na channel na vlog. Kung malay mo, ay kung dito lang, bye, sa tindahan, yun, kahit voice over, baka Facebook, yung niya, gamitin, o YouTube. Basta yun po, pa-support. Habang nag-iisip pa ako kung ano yung pwedeng channel na gagawin niya. At ito yung gagamitin niya rin, siguro. Kung sakali lang. Nag-iisipan natin ng maayos. Ayun lang. Salamat.